Hello everyone, and this is video number 2 for programming lOl. Uh, this is your host, Char Bern Lentejas. Today, ang atong itakal kay variables and reserved words. Please do take note na all information here are gathered from Google, and if you want to delve more kung unsa ni sila, feel free to Google. Total, libre man ang Google. Bitaw. So, what is a variable? Variables are used to store information to be referenced and manipulated in a computer program. They also provide a way of labeling data with a descriptive name, so our program can be understood more clearly by the reader and ourselves. Basically, kung ang mga variable mura na siya box na wherein pwede ta makastore og data, sudlan nato, o pwede pud ta makaget og data kung tong sulod sa box. Gamit kayo ni siya and gamit kayo ning magtuon ta regarding variables and variable types kay like 99.99% of the time we will be handling variables. Sige, 98 na lang. 98% of the time mag-handle ta og variables. Okay. So ang isa ka variable na ako'y murag ginatawag na life cycle niya, which is initializing or initialize. Mag-assign tag value sa iya o tawagon na to siya or gamiton na to ang isa ka variable. Sa initialize, mo ni ang ginaingon nato na hey computer, pag-create daw og box na kani ang pangalan sa box. So for example, ang syntax niya is data type, kung unsang klase ng mga butang ang atong masulod sa box, o ang data name or ang pangalan sa box. So example kay int number 1 or string player name or float car speed. Ay lang sa kayo dibdiba ning unsa na si int, si string, si float. I-explain lang nako na tanan unya. Ang second part sa tuang or sa life cycle kuno ni variable is assigning value. Mao ni ang time na ginasudlan na nato ang box. So tawagon na to ang data name or ang name sa box, then equal sign, then butangan na to kung unsa atong ibutang na value. So for example, si number 1 sudlan na to siya og value na 34. Si player name sudlan na to siya og unod na burn na word, or si car speed 1 na naay 20.7f. Now, calling basically ginatawag na to kung ginaingon na to sa computer karon na hey computer, gamitan ni si kani siya na box. So for example, unsa man ang command nimo and ang data name. So example ani kay kani si player, ay lang sa kayo ni dibdiba ning sa kaning flow ay kung kaning code. Basically ang or what this means kay nagapangutanan lang ka na hey computer, i-check daw if si player name kay equal sa word na burn. If so, do something. So kung mabalik ta sa example sa taas naman ni player name, di ba? So kung kani siya na example atong i-base, si player name daw is equal to burn. So if burn is equal to burn, then buhaton niya ning do something. Okay, medyo samok pa ni siya, so basically inana na siya ang pag call og isa ka variable. Bali kani siya basically ginaingon lang nimo na kung unsa ang unod aning player name or unsa ang unod ani na box, kung equal ba siya sa kanina value, then do something. Okay? Now, we can actually do everything o katong sa quote and quote life cycle at one go. So, pwede ta mag-assign og type sa box, panganlan na to ang box,
then sudlan na to diretso ang box. So example na to ani kay int number 1 is equal to 24. So nag-assign ta og unsang klase na box, gipanganlan na to siya kung unsa ang pangalan sa box, and then gisudlan dahil na to og value ang box. Okay? Same goes sa kani. Unsa na type sa box ang pwede isulod, or unsa na type sa value ang pwede lang masulod, pangalan sa kato na box, then ang value na ato'y butang sa box. Next, variable types. Mao na nitong mga klase sa box na pwede na to ma-create. Actually, daghang klase sa boxes or variable types na ato magamit. Pero most of the time, kaning upat sa taas ang pinakagamit. Kaning array medyo unsa na siya. Kung sa unsa pa level 2 ni siya sa klase sa variable types. Giputang lang ako na siya ron para to set proper expectation sa kung unsa ang ato ang experience or ma-encounter in the future. But as of now, let's concentrate sa kaning upat. Okay? So, nganong nay variable types? Ang variable types, purpose ana niya is ginaingon nimo sa computer kung unsa lang ang pwede isulod ana na box. Nganong inana na siya kay para dili pud mabuang atong computer. Kay kung mag-create lang ka og box diha na walay label, maski unsa lang na klase sa data yung isulod, and that would cause issues with regards sa atong program. So sa atong mga sample variable types karon, natay int, natay string, natay float, o natay boolean. Int basically is mga numbers or whole numbers na walay decimal point. So pwede ni siya actually 0, then 1, 2, 3, 4 hantod bahala na kag 99999 pa kada. Okay? So as long na walay decimal point, as long na walay decimal point and number siya, int na siya. Si string is a collection of letters and numbers. So usually kung mag-assign tag value sa isa ka variable na string, but nga na to siya og letters and numbers, isulod na to siya sa kaning quotation marks. Mao napansin ninyo kaganiha sa kanina example, nagset tag box na ang type lang na pwede isulod kay string, ang pangalan sa box kay player name, and ang value niya kay burn na nay quotation marks. Okay? Actually nay isa ka counterpart ni si string, which is ginatawag nila og char or char, C-H-A-R, wherein ang contain lang siya kay isa ka book letter, pero di man kayo personally di kaya nako siya ginagamit. Next is ang float. Float kay numbers na naay decimal point. Mo nang mapansin ninyo diri, ang mga examples kay 1.1f, 4.2f, 3.14151265f. Kung nganong nana siya f, wala personally, or to be honest, wala ako kabalungano. Part lang dyan na siya sa syntax sa when we handle numbers with decimal points. Siguro para ma-detect siya sa, or para para ma-detect siya sa program as float jud siya, even though na nag-assign na ta og variable type niya as float. So for example diri sa taas, let's say ang atong car speed 1 of type float kay 25.7f. Okay? So anything na nay decimal point, we can use float. Naay double na ginatawag, pero mas widely used ang float sa ako ang experience. Okay, and then last and definitely not the least,
is si boolean. Unsa siya? Binary lang kay siya na result. So it's either true or false. So um, any type or any situation wherein kailangan lang nimo og true or false na answer, pwede ka magamit og boolean. Okay. So, rules when naming variables. Unsa man ta mag-name og variables. Kung napansin ninyo dire sa taas, nakoy gina-follow na murag ka ng way kung unsa mag-name og mga variables. So, unsa ang rules when naming variables? Number 1, it should start with a letter or an underscore or underline. So, pwede ang kani inani, var name, pwede inani, var name, or inani na var name. Number 2, kay it may contain numbers pero after sa first initial letter. So, manang matong katong si car speed 1, manang na siya 1, kay basig what if ang atong program unsa day siya, naga-calculate og speed between two cars. So, basig na car speed 2, nana. So, pag abot diri, sample na to kay var 1 or var name 1, variable 1 name, nana. And it should not, and kailangan dyan siya i-stress, not be a reserved word. Kung unsa na siyang reserved word, explain ako na siya. Sa pa ba? Na ako'y gusto idagdag actually pero nakalimot ko unsa to. Anyways, ibutang lang nako siya butang lang nako siya kung may namduman nako siya or sa next lesson. Anyways, reserved words. So, reserved words are terms or phrases appropriate for special use that may not be utilized in the creation of variable names. Basically, gitawag sila reserved words kay kani sila na words command ni siya. So for example, print, dili ka pwede magpangalan og isa ka variable og print kay reserved word man siya. And ang print na function kay usually naga-print na siya og text sa to ang output. And kung magbutang ka, let's say string print 100% jud mo error jud na imong code, dili na mag-work. So mo ni ang mga examples sa reserved word. Ayaw kayo nig-memorize ma-memorize lang nimo ni through sa experience nimo of coding. Dakong example dire kay katong gipang gamit si int, kung makita nimo si boolean na si float, si float nasa baba, si string, so kato. And daghan pag other na mga reserved words na ma-encounter ninyo in the future. Okay? Oh, by the way, nakainumdum na ko unsa ni. Ang akong gusto lang idagdag dire kay kung beginner pa ka na or kung starting pa na programmer, usually ang gina-example ng mga variable name kay x, y, abc, a, b, or c. Pero in the long run, we highly suggest na ang variable name nimo is something that would make sense. So kung mapansin niyo diri sa example, so number 1, player name. So bali player name, meaning ang unod ani niya player name. Or car speed 1, so ang unod ani niya na variable kay speed jud sa car. Okay, so after sa reserved words, activity time. Actually, mubo lang ni siya na video, so mao lang ni akong take away sa inyo na activity. Ipasa lang ninyo or i-send na ninyo sa messenger kung gusto ninyo. Activity time. Gusto lang ako i-identify ninyo si address, student or employee ID, price of an item, name, result of a coin flip, kung unsa ni sila, tan-aw ninyo kung unsa ni na variable type ang atong atong gamiton
when it comes sa kanina mga data. Kung int ba, string, float, ano sa ba. Okay? So, 5 lang na ka-items. And that's it for today. Mubo lang jud kayo siya na ansa about variables. Next video would be about control structures na. So, exciting na kayo ang atong lesson next time. And once again, my name is Bern. I hope daghan mong natun-an ning mubo kay na video. And have a great day, everyone.